luto tayo ng ano? Pork belly with broccoli. Broccoli with pork belly. Ayan po mga Uragon. Medyo maganda-ganda pagkakaluto nito. Yan, sarap ng pagkadali. Ayos siya mga Uragon, no? Ayan, wow. Wow na wow. Sarap naman yan. Broccoli with pork belly. Usok-usok pa. It's yummy, yummy, yummy. Sarap yan. Ayan mga Uragon. Nilagay ko na sa malaking mangkok. Malaki itong mangkok na to. Oh, itong kamay ko. Lakilit ng kamay ko. Laki itong lalagyan na ito. Oh, sarap niya na yun. Oh, di ba? Broccoli with pork belly. Salamat po. Kain tayo, mga Uragon.